Dana and welcome to my YouTube channel! Kung gusto nyong malaman kung paano nga ba gumawa ng attractive thumbnail this 2022, be sure na stick around and watch until the end of this video para malaman nyo ang 5 steps on how to create an attractive thumbnail. So, if bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribing by clicking the subscribe button at isama mo na rin yung bell icon for more updated video tutorials gaya na lamang ng i-share ko sa inyo ngayon. So, here are the top 5 tips on how to make a YouTube thumbnail or an attractive thumbnail this 2022. So, let's start with the first one. So, ang unang steps is you have to use the right size of creating a thumbnail or making a thumbnail. So, ang required ni YouTube na size ng thumbnail natin na dapat i-upload sa YouTube video natin is 1280 by 720 megapixels. So, ang minimum width niya is 620 pixels at maximum niya na yung 720. Sa width lang yun guys ha. So fix yung 1280 sa length niya. At hindi siya dapat lalagpas sa 2 megabyte image size. So ang image formats naman is pwedeng JPG, GIF, or PNG. So, may kodigo ako, diba? And, be sure din guys na ang aspect ratio niya is 16:9. So, yung parang ina-upload natin size din ng videos natin. So, be sure to be aware dun sa sizes ng thumbnail na ginagawa natin. And another reminder pala guys, so you have to leave a small space doon sa bottom ng inyong gagawing thumbnail kasi dito lumalabas yung timestamp. So magsasample ako ng video ng picture na kailangan leave nyo yung space yung baba mismo ng thumbnail no. Kasi pwedeng hindi siya visible doon sa mga viewers kasi nga matatakpan siya nung timestamp ng video. So that's it for the step 1 guys. So you have to proceed to the next one. So the second one is use or create and use a templates. So you have to create guys or make and use the same template. So suggested ni YouTube yun guys na na-research ko. So pwede daw or kailangan daw nating magkaroon ng iisang thumbnail para yun yung magiging pagkakakilanlan sa inyo ng mga old viewers nyo na or old subscribers nyo na. So, pwede kayong magsimula from scratch or kung gusto nyo naman ng instant template naman. So, visit Canva for free template. So, meron naman silang free account here in Canva. So, meron akong tutorial on how to sign up here in Canva and how to download it on your cellphone. So, pwede rin siyang gamitin on your cellphone and on your laptop. So, ililink ko na lang yung or ilalagay ko na lang yung link sa description box para ma-direct kayo doon sa pagda-download or pag-sign up sa Canva. So, sa number 3 nating steps is you have to use clear and relevant images. So, this means na kailangan nating mag-download or mag-upload ng mga pictures na malinaw at hindi blurry. So, kailangan yung images is nakakatch yung attention ng mga viewers natin. So, relevant means kailangan yung mga images, not just like your picture, but also the image na dinidesign nyo dun sa thumbnail na yun is relevant or akma or related doon sa niche ng video na yun na in-upload nyo. So, pwede kasing ma-disappoint yung mga viewers nyo na kapag clinic yung videos nyo and then hindi pala related yung mga images na nakalagay sa thumbnail nyo is, syempre, hindi nila papanoorin yung buong video kasi na-disappoint na sila sa thumbnail pa lang. So, be sure guys na
relevant yung image, and malinaw. So, lagyan yung mga effects kung kailangan ng mga effects. At, you can use Canva ulit sa pag-edit ng pictures. And, meron din akong isa, si Pixelab. So, pwede nyo rin siyang gamitin pang erase ng background nyo at yung mukha nyo lang yung, kung gusto nyo yung mukha nyo, ilalagay nyo sa thumbnail nyo. So, meron siya nun, guys. So, the fourth steps or tips on how to create an attractive thumbnail is add text and not too much. So, 'di ba, sa paggawa ng thumbnail is naglalagay tayo ng mga text kung ano yung nilalaman ng ating videos. So, pwede kang maglagay ng mga text pero not too much. Kasi pag too much, guys, hindi na masyadong nababasa ng viewers mo kung ano yung nilalaman ng videos na yon or kung ano yung thumbnail mo. So, be sure na mag-isip ka ng thumbnail na short but catchy the attention of the viewers. And you have to be creative also sa design ng mga text na pipiliin mo or yung font ng mga text mo. So, makakatulong din ulit si Canva sa'yo on that cases. So, meron din siyang mga iba't ibang klase ng fonts na catchy na pwede nating ilagay on our thumbnails. So, super friendly or super useful talaga ni Canva when it comes to video editing, thumbnail making, YouTube banner, and YouTube channel art. So, yun guys, sa text, you have to use bold letters, mga nakakapitalize kung kailangan, mga effects na makakatch talaga yung attention ng viewers mo na pwedeng isang basa lang sa thumbnail mo or isang tingin lang sa thumbnail mo is mapapaklik na sila dun sa videos mo na yan. So, here are the last tips sa ating creating or making a thumbnail is the number 5 is use personalized and unique graphics. So, sa kagaya kong mga baguhan sa paggawa ng thumbnail or baguhan sa pagiging YouTubers or sa pagiging YouTube vloggers, so, ang ginagawa ko guys is nagre-research ako or nagre-research ako ng mga thumbnail ng ibang vloggers na kagaya rin natin and parang pinag-aaralan ko yung mga thumbnails nila, kung paano nila ginawa yun, yung mga graphics, mga effects, and then meron din akong isang kinuha to inspire me on how to create my own unique graphics and personalized na design. So, meron akong isang YouTuber na pinagkuhanan ng ideya ng aking mga thumbnail. So, pwede rin kayong gumawa ng personalized thumbnail nyo, yung magsimula from scratch. Pero, much better guys kung, yun nga, mag-research kayo sa mga kapwa natin YouTubers and then, pag-aralan nyo yung mga thumbnail nila kung paano nila ginawa yun. And if ever naman na gusto nyo is ready to use na ng mga templates and graphics, so si Canva ulit ang bahala dyan. So meron si Canva, pwedeng si Canva, pwede rin si Photon, pero hindi ko pa nagagamit si Photon. So naka-focus lang talaga ako kay Canva. And yung isa pang ginagamit ko for my YouTube thumbnail dati, nung hindi ko pa ginagamit si Canva, is si Pixelab. So yun lang guys yung mga trusted kong apps and website. So, yun guys, that's all. The 5 tips on how to make a creative thumbnail this 2022. So, I hope nakatulong sa inyo or makatulong sa inyo tong tips na shinare ko. At if feeling nyo makakatulong sa inyo to soon, and if you want more tutorials like this, so please feel free to comment at the comment section. And kung nagustuhan nyo ng video, please give this a thumbs up and i-share nyo siya sa mga friends nyo. And don't forget also to subscribe in my YouTube channel. Click the subscribe button and the bell icon for more updated video tutorials. So that's all for today's vlog and see you on the next one. Thanks for watching. Bye!